Good day everyone. Welcome to Cebu Pacific flight number DG6194 bound to Manila. So, ito yung plane na sasakyan natin pabalik sa Maynila. Napakaaga. Dumating ako dito sa airport ng Legazpi around 7 o'clock. Pero nandito na siya, naka-standby na. So, akyat na tayo. Okay? So, pinatay natin yung audio ng phone para clear yung pagsasalita natin. So, this is it. Akyat na tayo sa plane for boarding. So, ganyan kahigpit. So, ito yung loob ng aircraft. So, 8A tayo. So, hanapin natin yung 8A. So, window side ako. Kasi A yun eh. Alam ko pag A, window side. So, yan, sa taas. So, upo muna tayo. And, yan. Window side ako kasi 8A ako. So, ito na. This is it. So, yun na. Umiikot na yung propeller. Wow, makalakas yung propeller. No? Yung, tawag niyan, yung spinner. So, ibig sabihin, lilipad niyan siya. Kasi ang kitang-kita natin dito, yung parang akala mo huminto yung propeller, pero palakas. Pabilis pala siya ng pabilis. Para, alam mo yun, parang nag-prepare siya for, para lilipad na. So, nasa wing part tayo. Kung napansin nyo, diba, yung tawag niya, turbine engine pa yun, yung may kita lang natin. So, yan na. 1, 2, 3, go! So, lilipad na siya. So, alam mo yun, sobrang excited na. Kasi, alam mo yun, yung safety natin. So, dapat pray, bago tayo pati sa bahay, para safe yung biyahe. So, yan na. Makikita natin, ito na yung iwanan na natin yung Legazpi Airport. So, makikita natin na tayo. So, makikita na natin yung Mount Mayon, yung iconic Mount Mayon. Yan, napansin. Hindi masyadong kasi natakpan na tayo dito sa parang yung nag-generate, nag-lift ng tama ba ako? Baka mali lang ako eh. Yung pag-generate ng plane din, para pag-lift na siya. Kasi yun yung makita natin, yung mga winglet part, right? Pag medyo tumagilid, so makita natin yung winglet part, yung maliliit na parang alam mo yung mga tulog din yata yun. So hindi natin alam. So that's it. Ano ang mga dapat mong ihanda pag nag-travel ka, lalo na ngayong pandemic? The first one, dapat pumunta ka muna sa barangay nyo kung saan ka na-belong, kasi kailangan ng barangay certificate at dapat personal kang pumunta kasi kailangan kunan ka ng mga, alam mo yun, mga temperature, kasi may mga i-fill out doon na mga detalye. So, dapat pumunta ka doon. Kasi yun yung isa sa mga gagamitin para makakuha ka ng travel authority. So, yung travel authority naman, of course, dapat 7 days, right? Kasi ang noon, before your flight. Kasi ang hirap noon, baka ma-expire din yun. So, dapat bago mag 7 days ka, bago ka mag-travel, so dapat makakuha ka na. Okay? So, ito yung travel authority. Ganito yung itsura niya. So, dapat kasi ang check lang naman sa airport is the date, yung date dito kung kailan mo kinuha. Kasi baka expired na, so bawal yon. And under the travel authority, mayroong tinatawag na availability of travel. So may nakasign din doon. So napakahalaga din to, right? Then, of course, kasama din yung registration form, yung locally stranded individuals, may tatype, sila naman mag-fill in ito eh. So, pagdating sa'yo, pag alam mo yun, kompleto na to, mayroon na to, naka-attach na siya doon. So, hindi ka naman problema. And, ang pinakamalaga, of course, medical certificate. Sabagay, lahat naman to mahalaga kasi pag kulang yung papers mo, hindi ka talaga makalipad. So, kailangan talaga kompleto. So, kailangan din ng medical certificate. Naka-attach din yung barangay health certificate mo. And of course, napaka-importante yung ticket mo kasi baka wala kang ticket. So, nakatipid tayo ngayon kasi ang ticket ko, nakuha ko lang is 500
Imagine yun, 543 lang yung nabayaran ko sa eroplano. Pero yung pagpunta ko doon, kasi it's personal van. Ay, personal van hindi. Anong tawag niyan? Basta van door to door worth 3,000. Di ba? It's so expensive. Tapos pagbalik ko dito sa Maynila, Legazpi to Manila, magkano lang yung bayad ko? 546. Naka-promo siya. So, alam mo yon, God is good all the time in terms of this. So, yung swab test na sinasabi, depende yon kasi pag punta ng from Manila yata to Legazpi, yung may swab test at saka depende yun sa aircraft. Pero pag galing Legazpi to Manila, hindi na kailangan ng swab test, okay? Hindi lang naman, sa bagay, mahal kasi yung magpa-swab ngayon, ranges from 4,000 to 8,000 yata yung gastos mo doon. So dapat bago ka kumuha ng ticket, dapat alam mo kung ano yung mga dapat gawin at talagang required for you, kasi ang hirap pag nandoon ka na sa terminal tapos may kulang kan mga papers. So dapat alam na alam mo. Basta yung pagpunta ko dito galing Legazpi, so ang kailangan lang travel authority, medical certificate, yun yung mga kailangan, at saka barangay health certificate, yun yung required, at saka dapat download ka na ng Trace applications kasi gagamitin siya pagdating mo dito sa Maynila. Kasi yun yung mag-trace yata, baka may possibility ganun. Pero pagdating ko kasi sobrang aga, alam mo hindi na siya na-apply yung Trace app. Pero baka matimingan din kasi kayo, you need to be prepared na din. At saka as usual, you need to wear mask, you need to wear your face shields, right? At saka yung mga pabango na iwan doon sa kasi alam ko naman talaga ilan lang yung required na ml na kailangan, pero naiwan doon kasi alam mo yun, sabi ko nga baka makalusot lang, pero pag ilagay mo naman sa baggage, so walang problema doon. So again, enjoy mo lang pa mag-travel ka, lalo na ngayong pandemic, you need to be safe always kasi kailangan yun. At huwag pabayaan yung sarili, right? Dapat kung may pupuntahan ka talaga, dapat napaka-importante at mas maigi nang magstay ka na lang sa bahay kung hindi naman talaga sobrang importante yung puntahan mo. Pero pag family kasi, alam mo yun, nami-miss mo na kasi sobrang haba ng quarantine. So, ito yung mga dapat mong gawin, yung mga sinasabi ko. So, you need to follow. Mas maganda na din yung swab test kasi may days lang din yun. So, alam ko may mga mura na lang din na swab test. Feel ko range from 1.5. Parang may nagsabi sa akin, parang ganun lang yung range. So sana matry ko din yun, yung murang swab test kasi pabalik naman sa Legazpi. So may nakita nga ako dong promo ulit ngayon, mas mura, 300 something lang, 338. Yung biyahe mo is May, so dapat advance ka din na magbubook para alam mo yun, mas mura yung pamasahe. Kasi pag van nag-range ng 2,500 to 3,500. Yung 2,500 pag dalawa kayo magbiyahe, pero pag solo ka, then going to Bicol, 3,000. Di ba ang mahal compared ng, at saka 11 hours pa yon yung travel mo, rather than pag airplane ka is 1 hour and 15 minutes, right? Parang ganun lang kadali, ay kabilis yung travel mo. So alam mo yun, enjoy lang tayo with regards to this pandemic. Do your responsibility kung ano yung mga work nyo, so enjoy nyo lang. So boarding na tayo, so later lilipad na ito. Lilipad na talaga yun. So alam mo yun, at least maaga yung flight natin, medyo hindi siya sagabal kasi mabilis naman. Then yun, ang kailangan mo lang travel authority and then permit, right? So yun, tapos tracing app from Legazpi to Manila, right? Dapat may tracing application ka from your phone. Pagdating daw sa Manila, kailangan yun. So later, malaman din natin yung function ng Trace app na nilagay natin sa cellphone natin. So as of this moment, we need to listen the safety measures inside the aircraft. Lalo na pag first time mo magta-travel, so dapat alam mo yung protocol, ano ang dapat gawin sa loob ng aeroplano. So pag sanay ka na din mag-travel, alam mo na yung mga dapat gawin. All you have to do is to cooperate, concentrate, calm, and be optimistic inside the aircraft. At saka pag may nagdadab na, di ba, pag bago kasi lumipad yung aeroplano, so dapat alam natin ito. And then pag nagdadab na, nakakatuwa din tingnan yung nag-demo. Kasi gusto-tuusin lang, marami kayo namang matutunan. Lalo na pagbasahin mo yung passenger's briefing card na sa likod ng upuan. So paano ilagay yung oxygen mask, yung life vest, di ba?
may matutunan ka talaga at saan yung emergency exit. At dapat napaka-importante. So, enjoy lang natin yung flight natin. Pag umandar na yung propeller, so ito yung signal na or preparation na para lumipad na tayo. So, I'm so excited kasi ang ganda ng panahon. So, enjoy lang natin yung mga clouds. Makikita natin mamaya. Wala naman tayo ibang makita kundi yung mga ganun. So, akala mo huminto na siya. So, pabilis na siya pag nakaganyan na siya. So, again, relax lang tayo. Enjoy lang natin yung mga tanawin later. Okay? Let's go! This is it! So yan, nasa taas na tayo. So, relax ka lang talaga dapat. Enjoy ko lang. Ano na pag nakikita mo. Okay, take off na. Okay, may gas. So ito na yung makikita mo pag nasa taas ka ng plane. So mag-enjoy ka lang talaga kasi parang mga cotton na yung mga clouds. It's like sea of clouds talaga. Right? Ramdam na ramdam mo kung gaano kadami. At alam mo, pag titigan mo talaga sila, parang kumpul-kumpul ng mga cotton sila pa nandun ka sa taas. So mag-enjoy ka din. Pero minsan nakakalula. Right? Minsan iniisip mo nasa taas ka ng clouds, diba? Kung nasa baba ka, definitely ang layo niya. Pero pag nandun ka na nangingibabaw ka sa clouds, so alam mo yun, ma-enjoy mo din, and it's like worth to enjoy yung mga bagay-bagay na ganito. So yan, sobrang kapal, and then may part pa nga na alam mo dumadaan yung plane sa puro clouds, so hindi mo talaga siya makikita. So alam mo yun, feeling ko may detect, right, na kung saan talaga yung way nila. So alam mo, napakatalino yung mga nag-invent ng ganitong klaseng aircraft or mga planes na nasa taas. So alam mo yun, sobrang galing nila at husay. So ito na yun, yung parang sobrang kalat-kalat. So yung kalat-kalat na yan, parang cotton candy na talaga siya. Malapit na tayo sa Maynila, right? So andito na tayo sa seaside. Mali. Parang sa Villabor Air Base na siya, malapit na doon. So alam mo na, pag mga bahay ng kanyan kadami, right? So alam mo talagang nasa Metro Manila na tayo. So yan, tignan mo, parang Ilog Pasig na. Akala mo talaga tama yung sinasabi. So alam mo yan, malapit na tayo na, welcome na. So nandito tayo sa Naiya, down na tayo, yay! Thank you so much, God, for the safe flight, right? Ito talaga dapat natin unahin, gumagalaw siya kasi nga, of course, nag-land na tayo, safe landing. na tayo. So nasa Naiya na tayo. So Terminal 3. So thank you so much for watching this video, right? And then alam mo yun, dapat mag-advance booking talaga kayo kasi para hindi mapamahal yung pamasahe nyo. Take note again, yung pamasahe ko dito is just 500 something, 538 yata yun pag hindi ako nagkakamali. Ibig sabihin, prior to that, mga a month yata siya or 3 weeks nag-book muna para maging okay at maayos talaga siya. So, enjoy and God bless everyone.